Hi everyone! Okay, today nagkabit kami ng signal light sa front and back ng Suzuki Espresso namin. So, yung halogen ay pinalitan na namin ng LED light. So, ito yung LED lights na ipinalit namin. DIY lang to, plug and play. So, dito sa video na to, ayan, bale apat lahat. Isang set sa harap, isang set sa likod. Yung signal light natin kapag kakanan, kakaliwa, at yung hazard para doon siya, yung LED lights na to. So, keep watching guys para makita ninyo kung paano namin ginawa. So, bale yan yung stock na halogen bulb. Yan yung ilaw niya. Bale, paano ba? Hahatakin nyo lang naman yan. Makikita nyo naman pag binuksan nyo yung hood. Tapos, ididiin nyo muna ha. Pipihitin nyo pa kaliwa, then sa kanyo hahatakin. So, pagka natanggal nyo na, lagay nyo na yung LED. Ganon din, same procedure. Push nyo muna, then ikutin nyo, papunta naman sa kanan. So, check nyo. Umiilaw, pindutin nyo lang yung remote na susi. Yun. So, ayan na. Ganun lang kadali. And then, balik nyo na kung saan siya dati nakalagay. Siyempre, kung paano mo ginawa sa right side, ganun din yung gagawin mo sa left side. Siyempre. Ito naman tayo sa kabilang side. Ayan, yan pa yung stock. Kung makikita nyo, halogen, yung bilog pa. So, ganun din, same procedure. Ngayon, dito naman tayo sa likod, yung signal light na sa likod, yun naman ang papalitan natin. Unscrew nyo lang yung gilid ng taillights para mapalitan nyo yung stock na halogen bulb sa loob. So, bale, eto na yung halogen bulb. Ito yung nakalagay dyan. Papalitan na natin ng LED lights. Yun. Ayan na yun. So, ayun, bale ganun lang. Kung anong ginawa mo sa kanan, ganun din ang gagawin mo sa kaliwa. Napakadali lang nito, guys. Bakit ako nagpalit? Gusto ko unang-una makatipid kasi mas makonsumo sa baterya yung halogen bulbs natin na stock. Mas matipid sa battery ang LED lights. And then, pag LED lights na kasi, mas mabilis ang pag-blink maliban sa mas maliwanag siya. Pakita ko sa inyo mamaya kung gaano to kaliwanag. And then also, pagka LED na siya, yun nga, mas mabilis yung pag-blink. So, mas kita ka, syempre.
mas visible ka sa daan. Kahit umaga man yan or lalo na paggabi. Maliit ang auto natin eh. So, kailangan visible tayo. So, yan yung LED light sa kaliwa, yung halogen yung sa kanan. Itago nyo pa rin kung magpapalit kayo ha. I suggest itago nyo pa rin yung stock. Kasi, syempre, you'll never know. Baka mamaya may factory defect yung nabili mong LED lights. Magkaroon ng problema, mapundi, agad, or whatever, meron kang isasalpak kung gusto mong tanggalin yung LED light at syempre, kailangan mo maglagay. So, nandyan pa rin yung stock mo na halogen bulb. Bale, ito, yung nasa left side, yan pa yung stock na halogen bulb. Yung nasa kanan naman, yan na yung LED lights na pinalit ko. So kung mapapansin nyo, mas maliwanag yung nasa kanan kumpara dun sa nasa kaliwa, 'di ba? Ito na yung sinasabi ko na kapag LED lights na ang gamit mo, mas mabilis yung pag-blink niya. Ayun. So, imposibleng hindi ka pa niyan makita sa daan. Lalo na paggabi. Para sa akin, mas maganda to. Kasi, di ba nga, ang signal lights lang, ang communication natin sa daan. It's important na visible tayo. Pag hazard naman, ano siya. So, kung signal ka kanan or kaliwa, signal ka to the left, halimbawa, yun. Mas mabilis na siya. Yung blink niya. Kasi mas aggressive na siya. Ganun talaga pag LED. So, ayan, diba? Kita-kita na tayo. Sabi nga nila, signal your intentions at all times. And because it's a weekend, we dropped by at Blue Bay kung saan merong pa-event ang Toyota. Nakakatuwa. We're slowly going back to normal pero hindi ibig sabihin magpapabaya na tayo ha. Mask, hugas, iwas pa rin. And observe the safety protocols at palakasin ang immune system, okay? Para magtuloy-tuloy na po ito. So, ayan, share ko sa inyo yung videos na kinuha ko sa pa-event ng Toyota. Actually, sa MOA meron din yung B2B na car show. So, natuwa lang ako sa mga auto. Mahilig kasi ako sa auto talaga. Lalong-lalo na yung mga wagon type na auto. Drawn ako sa mga ganyan. Kasi my first car was a Suzuki Esteem na binili ko sa tatay ko and I paid for it with my own money. And I was very happy. Third owner na ako nun. So, yun. Enjoy the cars and enjoy this video. Sana may natutunan kayo sa pag-DIY namin nung signal lights, pagpalit ng LED from halogen, from the stock to LED. Pwede nyo rin gawin yan sa auto nyo kung feel nyo lang. So, God bless you all. Maraming salamat sa panunood. Don't forget to like, share, and subscribe. And good luck nga pala sa mga nag-place ng entry nila para sa aking paraffol sa December 19 at 1 p.m. Good luck to you guys and thank you sa suporta. Mommy B ulit and stay safe everyone, okay? Bye!